Hello po at welcome sa aking channel. Gagawa tayo ng Pinoy potato snack na pwede rin nating tawaging Pinoy Cheetos or mashed potato fries. Simple lang yung paraan, gagamit lang tayo ng 3 ingredients at kung anumang flavoring ang gusto ninyong idagdag. Start na po tayo. At muli po, salamat sa inyong suporta at pagmamahal sa aking channel. Sa mga bago ko pong kaibigan at pamilya, welcome po sa aking channel na Simple Bakes. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, click nyo lang po ang subscribe button at itap ang notification bell para lagi kayong updated sa aking bagong video. Salamat pong muli at kita-kita po tayo sa next video. Bye-bye po!